lang hilin eh. Hello, ako na po ni Madong Palis o Madong Gabi sa Tibok Kalibutan. December 26 na. Daghang salamat. Gahapon sa Pasko. Isang nagkabuag-buag may dihagapon may gipagsawhan namang tulo. Dari sa Biason, Munting Lupa. Bisag gipang mingaw may pero okay ra kay enjoy man gyapon bisan kapagbuag kay hatagan man gyapon mga madong panglawas ning tanan sa among pamilya. Salamat Lord. Karon di ay Abril buang ng baba. December 26 mo dero gamong sabot sang manghod nga inahan niya isa. Katunong yabang sa inangay sa abang laman mo kay bisig bagkita nami karon. Kay mao ti gingon nga ani siya mag kaya kang isuon katong injong giingnan nga si Mamang Aysa dito si Ronita Plurano mo toy ang atuan karon kan supaw kay mamo toy mag-celebrate sila pamilya mag-birthday mag-party sila celebrate Christmas party sa whole family nila diyan kong giingnan kay mamutong na ilang pinansil na sila pulis tulis diyang anak chat magsagot sa milita niyan nga mga ito na kunomi kaya alas 3 ko na magsugod pero alas 3 na ron kapin kapag ko makalarga kay siyo pa nag sa dosa kay ganihan ako kapura nga alas 2 pa nga mga ito na mi di ko zamuban kay kapoy ko no karon mauban sa paggas kay isatan di po silang kaaban sa linya silang kurente nga anak ko niya juhon kaya di na magsigig ka burn out kay mamalagi itong pagka Pasko ka burn out na buban sa paggas kay may kurente magansang sari may kurente mga naman ng giuban may Christmas yung tanan basig matinga mo kay nganong nakuha na panihang wait kay di arabot niya aging simana sa video nga nay nanaway basig manaway hinong pagsamot mo kay nakuha na pang wait bahala mo siyempre nagpapuha ko sa wait kay mag-meet mi sa higsuon kinakasgan dakas galing suon lugar mo yung magkita lampas nag 20 ka tuig kapin ano may nagkita dugay-dugay na muna 20 semanding 20 ka tuig kami wala nagkita o na ito pag yun nakatuig na sa kapag yun na po lagi kaya tatad namin wala nagkita basta di namin magila tulog pa di katuig di ba ito 20 na katuig ang paminaw kaya tatad namin wala nagkita sakad pag nag-vlog si Prami wala siya napil sa mga video-video kaya wala makakatong niuli si Jawa pa man ito na uso ang ito na muna itong mga vlog-vlog sa una mga video-video sa pag-uli ni Jawa nag-vlog pero wapa na trending mo nang maghimamat mo po gusto mo magkita kay Pasko sila kabaguag medya mo nang ang lipstick sa ko ginagmay itong mga manunuway Merry Christmas nito mga manunuway maghimantay turi lamang sa nantaw sang channel nga nagsigig kinasing-kasing nga lantaw daghang salamat ninyo Merry Christmas kay bawo na ko kay bawo mo ginsa na mo ka lang kinasing-kasing uli sa amang pajag Merry Christmas yung tanan mag-uban na Ginoo ninyo kanunay pagsubaybay sa amang pajag nga ginagmay kay bawo ko ginsa mo kinasing-kasing nga nagtanaw Merry Christmas ninyo advance Happy New Year kay sa 26 man lagi ron ingin nga chat na ganiha nga mga tuon ako numi ganihan nanta ko mulakaw untuk palas pista ko mulakaw sa dosa po kung nakuan po ko sa buros bitaan sa usmando magsig magabian ano lang mga banon hagan mga po sa mga to sang igsoon hanggang tuan kay grabe tuktok ang hagdan parang kahabog sa delikado po bito simba ko maunon kay patugbeng sa sako kinag magsaka kanig tugbeng kay to mas ubos tong ilaha di okay lang sagmuban kay nadi kung puro paliton para manggiban
di sa ganahan mo sa ka atos sang igsuon. Ito naman siyang mando. Sa bayan siya karon sabay sila uli. Sumangmuli kay amoy kurinti dari. Napay kurinti do sa madaan uban kay dari na mo hisa lagi kay lisod ka po din panganay wa po sa naanad. Di na sanay nga na magdaog tao. Lisod ba sa pong magdaog tao. Labi na kay mag 8 months na. Hapit na mag 8 months. Nga na po ko sa una pero lahi mo ko sa una magburos kaya di mo ko mulakaw lara mo ko sa bahay mulakaw ra magkaos di man magsakay hinahinay ra magbaklay dya nanad kay mo lagi first time pa isda na siya mo nang halamang hinahinay zagda naranizag mo ba mo sa igsuon pang tangatangan lagi napaputong ang mga pagmangkin tanan kay ang mga pagmangkin nagtubuloy na sila daghan ko na anak ni Remelita napay sungay sa diha gimamat meron sa igsuon o naa excited po ko ang mga tao pang naglili nga nagsiglan taw sang vlog nga kinasing-kasing og lantaw nagkinasing-kasing og sunod tanaw nagsubaybay. Merry Christmas ninyo. Salamat sa karon ng subaybay. Subaybay po ng mga kuan. Kaya mo ko ang mga manunuway po matupag ka rin Gigi na ako na po manunuway nagsubaybay natural na mo panuway nagsubaybay. Ulis mo na sila. Merry Christmas na lamang po. Advance Happy New Year. Ano naman yung katawan ng mga nagsubaybay mga manunuway. Punilang kalipay. Punilang kalipay magsigig lantaw, magsubaybay. Lipay man gyapon ko. Labi nas katunog subaybay nga nagkinasing-kasing subaybay. Advance Happy New Year sa tanan. Diya sa Valencia, labi na tong si Buranong Dako. Kamusta ka diya madam, Buranong Dako? Mingaw ko las Valencia. Ma'am Siri Ulrich. Merry Christmas, ma'am. Ni Almalim sa Valencia gyapon. Merry Christmas pod, ma'am. Daya kakay sikit kita nang naglungoy-langoy ko sa dagat. Wa ko kay baw wa pa ko mga ringgulita di ko kay baw na palilaing naglantaw naglungoy-langoy ko sa dagat. Salamat kado sa glili. Ang kakita kas naglungoy-langoy ko. Sa mga taong nagsubaybay nga kinasing-kasing nilang lili. Advance Happy New Year ninyo. God bless. Kay mulakaw nami, kita laman ta. Sa sunod. Sunod naman kabaga to. Ang mabtan na to so na ginaba. Kasi makarat to manunuway nga napuwag hangway. Pasko pa magod mo nang magpapuwas sa puta. Mara man diyang namauhan yung sahay nga ganahan ko mang lipstick. Wala mo sa tayo baningan nga aban mang mintan pas dagway lipstick ka nga Advance Happy New Year sa tanan. Baklay na mi alas 4 na untop. Nagamong sabot alas 3 sakay ginod man nagkuan. Sunod maguros. Isip bagang bijaan. Nagruong sakay na nangit-ngit magkabang ko na may dagom na. Kasi gunog mo wan, dalapok na kong padinsa. Haraban to na to Najak naman. Banong kong isa. Sa pau sa Bulacau may adin mas punsit din mauna kay sa pagtag
kita naman tangga tos kuan bay sa tuon ug namod sa salina. Namod ug mamang Aisa. Ano may masjid? Oras. Sa biyahe may nadun ang concert. Unay. Mauna. A few moments later. Sa Shaba. Morning di sa pa mag kasubakod mo ni kay grabe yung tuktok kakakdan no. Ubos man sila kinaupsan. Morning magdaong. Nailang kubo si Mita, kanang ibabaw kubo ko na nila na muntalag blue. Kubo nila. Mag-ubos parkingan sila tricycle. Sig nagsugod na ron. Sig naros linad to. Ano yung tagbungon? Video key oh. Mga sounds. A few moments later. Walo na. Hala, walo na. Sa akin, apat pa lang. Hinahanap gasolina. Wait lang, linis muna konti. Harap ka dahil, Berlin. Ayan o, si Berlin. Sabi ni Aris, oh, boy, pati na pala kayo. Ito si Bernadette, nagbalis. Opo, pati na ako. Ito mga apo. Ito sa mga anak tanan, sa mga apo. Ay, huwag mo babihin. Yan lang pala, iba talaga, oh. Tawag ba na? Yoko, sali ko sa laro. Isa mga bata. Sa mga bata lang ako makikiano eh. Pepe po eh, pepe po eh. Pepe! Hooray! Pa kayo eh. Bawal may mga laro na eh. Hooray! Doon ako, kaya na yung tugtog. Basta rimilita diyan na na tawan mo supaw. Kate? Palos o. Pepe, ito mga kape. Palos. Nga po ni tatay. Ha? Hindi nakaulis buhol. Lahat ng asawa, may ganyan. Mga bata Yan si Bernie oh. bago ano? Hello po! Hello po ko no. Merry Christmas and Happy New Year. Ayan. Si Bernadette oh. Ay, bale. Ano po? Yan si Bernadette oh. Player ng ano yan, volleyball? Volleyball ba yan event niya? Ha? Volleyball? Ano football? Ah, football pala. Yang bunso. Ilang taon ka na, Day? Hindi po lol. Bernadette, ilang taon ka na? 15 po. Si Bernadette, 20. 21. 22. 23. Berlin. 22 ka na, Day? Ayun o, asawa ni asawa polis. Doon tayo po. Ito bahay nila ni Armelita Florano Borato. Dick! Idol! Ay, shoutout ka sa mga kagangin natin dyan! Outfit check. Ay, pakirin niyo yung ampon. Buksan na ampon na ang pastuba. Ito niya isa na. Ito yung nahanap po, Bebo. Asin daw. Asin ang wala. Bebo, may pagkain kami dito. Hindi asin ang ulam dito. Asin, Bong? Tagay ba asin? Ayan si Bernardo. Hala! Ano yun? Na, baka naman tumunggo yan sa kaso mo. Labaw pa din na magkagubot. Labaw pa rin kagubot sa bahay. Alwares. Galing na sila walo. Grade 9 na dyan! Anong laro nyo, Day? Pepe po. Anong laro ba? Pepe po.
Berlin, bigyan mo ako. Oo nga, nasa si Pakin. Bigyan mo na ako. Painumin mo na ako. Ikaw mauna. Nino mo na, kanina ko lang. Ikaw una. Sige, tapos na nahanap. Sa akin na to? Mamaya, Baka iiyak ka. Baka iiyak ka. Hindi ko sabot na huwag Bisaya. Matibay tayo. Tan. Yung panganay niya ako. Kaedad di Kia to eh. Yung mga binaji, tulo ka buong. Tulo ka binaji nagtalikod to ah. Masahin mo sila nanonood dyan. Ang bunso. Sila anak ni Mamita? Pang-pito si Berlin. Ano memo? Berlin yung, kulang kung kay bawa na sa mga, Ibaw na sa mga tao na. So na isa. ganun din, namandili na. Oh, sige, sige. Ayun o. Kung gusto mo ng bata, magaling. Dadalawang pita kong dalawang daan. Namandili na. Gobe. Yan anak ni Lina. Kapatid niya isa. Practice ka muna. Sinayin ng mga bata. Tita, may nag-9 kay Kia. Ayan, si Binigi. Mine po yung batang may ribbon sa Ikaw din ang may ikaw. Kung magaling sumayaw, sila kong dalawang daan. Oh, Ala! Si mama na kasi. Magaling sumayaw. Hindi ako marunong sumayaw. Tama na, ba't ako sumayaw eh. Ayan, si Berlin. Pasayawin mo, Berlin. Si Baby, manalo na nabulot siya sa loob. O ni Berlin. So niya isa. Manghod. Ayan, tanan, mga apo ni Mita. Ayan o. Kagay lang. Kagay lang. Ay, ano? Ito. Wala na. Ito mo tayo sa pa. Ay, tayo na. Hello! Ay. Nag-reply siya pa o, Mita? Ay, mag-start na ba para ano na, dito na. Pwede. Wala na tayo. Mita, nag-reply siya pa o. Dito na kayo. Alis na kayo na kayo. Ngayon si Berlin, nagikuha ang baso. Dito, uuwi ka na. Ay, dito, di ka pala. Nagawan kita ng baso. So niya isa na. Kantas buhok. Bata mo na kasi. May gifts yun. Toys. Wala pala si Lina. Nahanap ni Lina. Yun ang gwapo na. Si Bunin. Ha? Carmen Bohol? Marunong ng Bisaya, di? Hala, marunong ka Bisaya? Wala ka. Mga tita na viewer ka. Ano pwede sa Carmen? Sanda sa Carmen. Sa Nueva Vida Norte. Ah, Nueva Vida. Nakapunta ka na, di pa? Nakapunta na. Hala, may taga Carmen pala. Yan! Paul, dito na yan! Wala na nga kayo eh. Asa mas Manila dapat day? Ah, sige. Huwag ka na magulo, yan. Yung presyo pa oh. Kaya mga ako dyan, bata pa ako eh! Dapat walang gagalaw. Stop that! Stop that! Kaya mga dyan, bata pa ako! Dapat hindi ka gagalaw. Reto! Reto! Gagalaw ha? Gagalaw. Gagalaw ha?
Papadua sila. Tumama sa mukha niya, tumama sa mukha niya. Hindi, tumama na muna. Tumama sa mukha, tumama talaga. Si Papa niya, si Mama. Ano, 500 to. 1,000, pagkasali ako. Ikaw magbigay sa libo na. Mayaman ka. Ah,